Gusto man magmangaw ito ba? Mag-pray na siguro. Ayaw na. Hindi kayo sa pray sa tayo ngayon sa gusto. Hey guys, I am Sugbo Mercado and welcome back to my channel. So today is Sunday and we're here at Ayala Center, Cebu, and I will be meeting with my friends. And I don't know what's gonna happen today, but we'll be meeting at Starbucks today. So we're still waiting for them actually. Pupula ko sa kuwan. Basically, di makara kong tingog. I'm gonna take you to this day. I hope you guys enjoy this video. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Master Lodi! Nakapik ko eh. Okay, nagduka kayo. Thank you. So you gotta wait until... Nandito na! Dito na si... Hello to my vlog. To your vlog? Or what? Ano ba? Saan na si Master? Ano, inapas si ano? Inapas? Pinuntahan si ano, si Daisy. Kasi nawawala si Daisy. Pinuntahan niya para mapunta niya sa puso niya. Si Jude. Yun, kasi Master Ian pala. Kala ko si Master Jude. Si Master Jude yung tinutukoy ko na pumunta sa puso ni Daisy. Sa puso. Sa puso. Hindi, mamaya. Ayan. Maaga pa. Katapos ko lang magkape guys. Yun, ayaw niya magkape daw. Ay, sure. Kape ko baby lang ako guys. Oo. Starbucks. Sa bahay, kape ko lang din ako. Kaso naubusan nung last time, kaya niskape na. Beke naman. Parang parang gusto kong kumain ng seafood tsaka barbecue. Gusto mo rin? Oo. Gusto ko ng tawag dito, shrimp and tawag dito? One word? English? Kalimutan ko. Lobster! Uy! Ayan. Ang social naman ng lobster. sa bahay kasi pinipili-pili ko lang yan dati. Wow. Oo. Sana Kasi ako yung nagluluto eh. Ano kasi ako? Chef. Wow, chef. Chef ng isang hari. Saka gusto ko rin ng kuratsa. Nakatikim ka na ba ng kuratsa? Hindi ko alam ng kuratsa. Okay, Google. What is kuratsa? Ano yun siya? Parang malaking crab. Especially, siya. A special dish from Sambag City. Oo nga pala. Taga-Sambag nga pala to siya guys. So, maraming seafood sa amin guys. Ano ngayon language niyo? Chabacano. Sample? Buenos Dias. Buenos Dias. On the two Estaba. Si. That's all. Limited lang yung Chabacano ko guys. So, ayun. Kaya natagalog kami guys. Yes. Kasi pero kapit Tagalog guys. Asa naman si Daisy ka to kay Bisaya to. Uy, parang ang sarap kumain talaga ng seafood saka yung baked scallops, yung So, asa na yung iba? Kakain na lang tayo. Libre mo ba to? Ha? Nani? Grabe yung buntong yun nga. Nani? So today, mag-food trip kami ngayon with BYC friends. Pupunta kami sa somewhere down the road. So kakain kami ng mga maraming seafood kasi gusto namin kumain ng seafood tsaka chicken barbecue. Actually guys, yesterday I'm craving for barbecue talaga. So good thing na baka may barbecue doon wala ba? Sana all. I have my new Jovi girl. Thank you, Dad. So here, andito na sila lahat. Hindi pala, sana si Master Ian. Andun pala siya sana pupuntahan namin ngayon. So Tagalog mo ko dili kasi dito naman to. Ito kasi si Chasing James eh. Ano ba naman to? Nakaroon ka mga malakaw namin. Pupunta kami. Wala. Tagalog na. Ato na may samo. Ato ang gano'n nga food trip. Ato na mo si Master Ian kay birthday ko na niya. Wow, happy birthday Master. Palayo taring duhabi kay tayo, third wheel tayo ngayon. Pag-iibig na kaya. Suotin ang face shield. Kasi pag mag-taxi or mag-commute guys, dapat mag-face shield o ka nang andal. Saan mga ipunta? Sa Sambag kuya. Sambag Oh, this is Basque.
Nasa man si Ian? Hey guys, so we just arrived here at Uma Native Seafood and Native. We're just here. Balik. Hey guys, so we're here at Uma Seafood and Native Chicken. I-search ninyo sa kuan kay pwede na ninyo pagkatao ng Basque Hall. Ano siya? Can't wait to eat seafood because I've been craving for baked scallops and some barbecue guys. So, oh my god, sarap dito. Kainan na guys, kainan na. Pagani, order pagani. Wala pa pala. Let's do this! Yung master homie! Pero sana all kayo niyo. Kapatabi. Sa Mark 3. Mas dako din yung Mark 3 rin. No? Mas dako siya. Mas dako siya sa Mark 2. Yan ay camera. Ay, na camera na ay microphone. Pero awkward kayo lang yung skilled. Oo, no? Niya Joby eh. Sana all mga Joby eh. Hey, what's up, guys? Taking over siya na. Joke lang. Magubara ng Joby dyan. Kabitor. Kalimutan eh. Ano ka long sleeve ako eh. Amin ako maulan. Hey guys, so dali sa Uma Seafood and Native Chicken. Mag-focus na yun siya sa kung ano, finally yun. Actually, mga buy one, take one combo sets of seafood and native chicken. Tapos like unleashed shrimp today guys. So, you can check them out on their Facebook page. I can put the link on the description box below. Tipong kita sa direction sa Google sa kaning Uma Chicken. You can look for Basque Hall. Kana siya, and then you can kita na tayo. And then they are also in Sugbo Mercado, so accessible kayo nga to, and then you can check them out there and have their offering. So kinda excited kay medyo crave jud ko kanang barbecue ganiha o kanang mga seafood. So antan ako namang pagkaon. Let's do this. Guys, if you want nga budol fight inyo style sa pagkaon, pwede ninyo i-request diri sa Uma. Pero inyo hang bayaran na ni per sudan or per bayan or sa menu, then inyo na set up asin ani budol para syempre. Mas lingaw man ang budol fight, diba? Sa motok. If kuyo inyo mga friends, I can't wait to dig in. So, let's dig in. Basta na yung mga nasa sa table, Ben. Ako sa nikuan. Saan siya? Panga. This is Native native chicken, crab, calamares, sweet, and we have some scallops here, and what's na siya na shrimp? Buttered Sute, butter, Sute. tapos actually nata 6 ka sauce na pilihan. Like nata so nado sila 6 ka sauce guys. Sobra ganun ni 6. So guys, ako dalawa nag-gawa pa dyan si Dapat si James day. Laban lang dyan. Laban. Di na po ako nag-vlog, kumain na lang ako. Masarap naman pala dito eh. Ikaw mo Sir John, wala Ako rin, gagawa lang ako ng vlog ng post sa Facebook. Yun lang. Kain lang pinunta ko rito. Joke lang. Hala, slow post na oh. Nakami ka ng crab, wala pa. Saan na pag-apply? So update sa mong table guys. Nagpa-extra rice pa si Daisy, kaya gutom ko na kayo siya. Kung si Chisig James. Si James, hati tayo. Wow! Nag-share pa siya guys! Huwag ka nang mahiya. Huwag mahiya. Nag-give up na kaming tatlo. Kami ni CJ at ni Master Ryan. Silang dalawa na lang. Tupos na ako kanina pa. So how tawag na crab? First time opening a crab. Nakuha niyo crab eh. Crab. Maginamot ko ha. Ayan ang plastic. Tara. So, ang crab sa iligan, bumuka mo na ito. Ay, marami lang ang ikuan na. Siyempre yan. Ba't na ang struggle na? Sama ka na. So, di ba naman man siya? Then, pinakulamini siya. Sige daw. Pasikatin ni CJ Estrada. Uy, Pasikatin ni. one man ako kapiging wala jeep. Masig morning it. Tara. Daisy ah. Ano tayo sa... Good all. Si
Daisy rin. Si Daisy rin mo ito, mukha ko doon. Salamat sa DJ! Stop! Talampay. Napeso. Di mo ito ba mukha ko doon? Naman, di pa siya kuwas. Dahil man. Dili pa siya, uy! Saan? Charot! Ang veneer style. Kali lang ako diri. Kana, lamay na. Kali diri. Ayaw ko yung... Guys, worth 1 na pa ni. Worth 100. For only 399 pesos guys, pwede na mo pili only scallops, only shrimps, or only wings. Here only sa Uma, there is our Helio. Wala sila unfortunately aning only product only offering sa Sugbo Mercado kay you know na lahi-lahi ganito. Pero kana yeah, if you wanna dine here mingaw-mingaw dire, then maka moment mo sa inyo sa mga palalang. Baka mo mo din pa dire, gina mo ka. Dire mo ganahan. Kita mo perfect spot for date, you know. Dire na mo sa Uma seafood and native chicken. Sure, peace and love. Alright guys, alright, that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like and subscribe. A special shout out to out of focus. Special shout out to Uma. Special shout out to Uma Seafood and Native Chicken. If you guys wanna check out here, please, I'm gonna put out the link in the description box below to their Facebook page for inquiries, orders. You can check them out on GrabFood, Foodpanda, and Lev. And yeah, please plug your channels, guys. Chasing James, please subscribe to my channel. Subscribe to my channel, Daisy! Jujrico. Hi, Ian! Alright, this is it guys, and I hope you don't forget to like and subscribe and share. Peace and love!